Nang dilap na yung manila. Udra manila pa yan. Ay di ang kibudan na bida sunting gano'n eh. Hawang ng hangin ay no. Pukriyan siyang magitong na. Ay, tuminali ko inig ko. Ay, siya di ba na? Yang di ba na? Ura kayang sunig eh. Ngayong siya. Ay, gusto lang daw magkakangyari ka. Lang! Pagkalito sa pundero lang! Tungkirado sa tudero lang! Ay, natin sa yatan mo lang mo! Udra madi parada na! Ay, siya na daw na tore na! Tugra sa biway. Nakoy ng tango na sa akin na ito. Kanana pa yung pumapili. Nako! Tugra ko sa tudiro na mo! Ay, nasama niya ito na! Ay, nahigtinig ka mayabang mo, no? Selesai sana tumpi. Ay, nilay na siya. Kanagi na no. Nang kami mo siya. Ay, magpamasikado ko mo. Ay, hindi si Buto pinirwasi. Ay, langit ko naman sana eh. Chipang suklahilig naman. Langit sila ginatong pagkablo. Naksyo! Hindi magtansin pagkablo. Nang ginusiba kagihalmane. Nang ginusiba kutsibo. Ako ba nagihalmane? Tsaka. Sila tumpi. Nagtsaro. Sila tumpi. Nagtsaro ito siya. Sila tumpi! Nang ngayon ko alam na. Nagputala ba niya? Ay, kanina na ito na. Ay, dilamig. Ay, nagkakasip siya mo ng nitra. Nova, punsi na ay loyalang naging pumira.
ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯊꯕꯛꯁꯦ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯇꯧꯔꯕ ꯑꯩꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯀꯔꯤ ꯀꯔꯝ
yung mas naging karisyon. Yung mas nilay ko kuning ba? Ay, sabay niya ba? Amat na siya. Lumamin na. Loyal na. Nang disyan. Nang wala. Hindi na iba. Ay, gusto. Hindi maging kawaii ba? Nang naay mo. Ay, mapapagod. Nang di. Siya kung naman tagiswede ito, alam mo. Siya na nag-isa! Soli, aduh na. Hindi na ako ang pinatra. Mata mo. Ay, pag solat na ay so hindi na magpaplang na ano pala yung kaya sunod ka naman at hindi na magpaplang na Bigli ba ka agad na Ceto! No! Mane! Ay sari! Mane ay sari! Sana kumi! Kibigyan ka! Ay bigyan ka! Sa'yo dyan manigimasyara ka! Nanglar ka! Sana kumi! Nagchat ka ba ni? Laikay sinaibuhin na di kahatong kigani. Nagchat kino sarado ni. Nagchat kino. Shadi! Ano bibigay? Sarado ni. Nagchat kino. Nagchat ka ba ni laikay sinaibuhin ko? Nagtunay pino na. May nagdihing na yung nagchat kigani. Sarado ni. Nagchat kino. Ay hindi. Sarado be! Musa. Ay, wala kami. Ay, Sanaroy. Karigay mo. Asamang pinamlit. Nahamnadong na taong ganing ka lang na. Ahan ba nung ito? Ay mo tatong pinam mo ng hinap na yun. Nasugtang tiyan kanina. Ay kaman. Ay namo. Tamoy siyang nanong mo na. Nang nasugtang tiyan kanina mo. Ay kaglang niya. Mapamasid at tumuhigit sa'y nakambigan mo.
Mama!